Hello everyone, welcome to Sabrina's Vlogs. Today is Saturday. Happy weekend sa lahat ng mga nanonood sa aking video. At mayroon akong bagong share sa inyo guys na aking recipe. Guys, sana magustuhan nyo ito at is very simple lang siya at easy. At madali lang siyang lulutuin at yummy pa. Guys, sana mapanood nyo ito at isubscribe nyo ako sa aking YouTube channel at para ma-update ko kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Guys, umpisahan na natin ang ating pagluluto. Tara na! Cheese on the top. A few moments later.